Hello guys, good morning again. So, ito na yun yung San Mateo tulay na karugtong dun sa Batasan guys. Ayan, yan. Yan yung papuntang Batasan. Ito yung papuntang San Mateo. So, yan guys. So, marami na nag-jogging, no? Okay, maya una natin mga video yung mga ibang part nila dito. So yan guys, may mga gulay din sila dito. Yan. Okay. Oh yan. Tignan nyo guys. May mga gulay din, no. Ganda, no. Yan yung gulay guys. So meron din sa baba. Punta ka doon karugtong sa yan. So yan. Dami nag-jogging guys. Diba? Ang ganda. So ito yung tulay guys. Ito yung magkarugtong yung papuntang Batasan na yan. Ito yung papuntang San Mateo guys. So makikita nyo yung tulay. Nung undoy guys, lagpas dyan, lagpas ng tulay na yan, yung tubig. Yan. Ganda na, diba? So, yung mga hindi pa nakakalam, pwede kayo pumunta rito guys para mag-jogging. Ang ganda, yan, no? Makikita yung sikat ng araw. O, diba? Ang ganda. Yan. May mga nagbabike din. Okay guys. Yan. Yan sa baba guys, pwede rin jogging. Ilog. Diba ang ganda? Parang ka nasa ibang bansa eh. Maganda dito pag madaling araw. Oo, ang ganda. Yan. So may mga kondensya. May mga tanim-tanim. Ganda ng street light niya. So kahit maglakad-lakad ka, haba. Kaya marikina na yan area. Ang ganda guys. Puntahan nyo dito. Ang ganda to. Hinto. So may nagsusumba din. Kaya, no? Social distancing. Ayan, ayun ang sumba. Diba? Galing. Pero kahit nagsumba, social distancing lang. Kasi may barangay na sumisita. Ayan. Tapos yung hangin niya rin guys, fresh air din. Kasi marami siyang puno. Okay guys. Yan. Yan na yan, makikita nyo guys. So pwede rin doon sa kabila. May tawid din doon, pwede rin. Ayan guys. Ayan mga sumba oh. Yan. Asawa ko guys. So ganda no? So ito yung ilog guys. Yan. So ngayon papunta pa kami. Yan doon sa dulo. So doon kami galing. Yan.
So ngayon pupunta pa kami doon. Punta doon sa dulo na yon. So sige guys, kuha pa tayo sa mga maraming video para mas maganda yung makita nyo lahat yung view. So yung mga hindi pa nakapunta dito, try nyo guys. So ayan, kana street light. Mahaba din lakarin mo yung jogging ka. Okay. Ito yung guys, yung dead end nya. So hanggang dito lang. Okay. So mababa na rin. Taas-taas na rin. Ayan. Ito lang dead end nya. Hanggang dito lang. Nice pa. Ayan. So hanggang dito muna. Kasi inaayos pa nila. Pwede kayo magtambay dito. Pwede mag-date dito paggabi. Pag walang kuwan. Yan, pwede oh. Ayan. May mga saging pa dito oh. Kailangan lagyan ng kuwan dito. Okay. So balik na tayo guys. So yun lang kasi inais pa nila. So habang nag-jogging ka, maraming puno. Bakit daw sinarado guys? Hindi natin alam. Sinais pa siguro. Kaya sinarado. Oo. Oh. So tsaka ganda ng init niya. Yan. Super ganda. Yan. So lakad-lakad ka lang. Ma'am, jogging 45 minutes. Okay guys, yung Zumba kanina na putol. Pinagbawalan pa. Sinita kasi ng barangay. Yan. Bawal pa. Okay. Kaya nga eh. So bababa na kami guys. May gulay. Wow. Oo, ganda ng gulay. May mga gulay pa dito. Kala yung mais niya mo? Kaya may mais din dito. Wala yung mayari. Yan. Bumili kayo ng gulay guys. May gulay din. Ang ganda ng gulay. Kunti lang to eh. Penga ako plastic to eh. So ngayon guys, punta kami sa kabila. Nasa baba na kami. Yan. Dito yung dahil nasa taas kami. Ngayon bumaba kami para ma-check talaga namin yung area. So, ito na yung ilog guys. Ilog. So ang ganda, yung mga hindi pa nakapunta dito, mabilis lang guys. Pag kayo taga Manila, tumbukan nyo na yung circle, dire-diretso lang kayo. Pagdating nyo ng Batasan, kakanan kayo dun sa may Sandigan. Tapos stoplight, pangalawang stoplight, kakanan kayo, dire-diretso na yon. Pababa na yon dun sa may Congress. Makikita nyo na to guys, puntang San Mateo. Ayan, sapa guys. Sa probinsya pa, sapa. Ayan, tulay. Ayan. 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 Okay, so andito na kami sa kabila. Ayan.
Doon kami galing kanina guys. Yan. Tumawid kami dito sa kabila. Okay. So ito yung dito sa kabila din. Pwede rin siya. Alam ko hindi patay. Pero check natin guys. Yan. Galing kami dyan sa kabila. So may ginagawa pa sila. Yan. Ginagawa pa rin na yung parang magagawin na parehas din dito. Yan. Ganda. So yan na nagtatanim. Guys, oh. So yan binibenta yan sa palengke. Tatanim. Galing, no? Oh. May gabi, tanglad, may ano. So yan, ginagawa pa rin nila. Gumagawa pa. Siguro ganito rin ang gagawin nila. Ito sa Mateo, ikaw na dyan, papuntang Rizal na yan eh. Rizal. So try check natin yung pwede na ba dito. Taas. Masyad. Okay. So wala pa guys, putol pa pala to. Hindi pa ayos. Yan. So hindi pa karugtong, naayos pa nila. Saka dito medyo magulo pa, oh. Ayan. Galing, saan galing? Doon? More than 1 kilometer. So medyo ko na rin. So wala yung mga anak nyo, pamilya nyo, pinindalhin nyo dito. Ganda mag-jogging. Mahaba, malaki yung space. Ayan. Doon sa kabila, medyo okay na. Kaso lang mayroong sarado pa doon. Hindi pa talaga buo na mag-jogging. Okay. Yan, may mag-jogging guys. Okay, ganda. Ayan. Pwede mga tropa-tropa. Yan. Oh, may baby na. Kanina pinauwi. Pawisin na kami guys. Baka niya nag-picture taking na lang. So yan guys, galing kami doon. So ito papuntang, ayan, Marikina na yan dyan. So kanina dun sa kabila, Montalban yun, papuntang Montalban. So yan, kasi dito dyan kami sa taas, bumaba kami, check namin kung anong meron dito. So yan, tatapos na rin. Maganda rin sa kabila, parang ganito rin yung gagawin nila eh. Oh, ang galing. Sarap mag-jogging. So yan yung sarado kanina. Hanggang dyan lang muna. So sa baba kami dumaan guys. Para makita yung area. Dito medyo wala lang ganun tao, nandun na lahat yung tao. So ibig sabihin pwede ka rin maglakad hanggang dito, sa baba ka lang. Yun, ang galing, ang ganda oh. Pwede ka rin dito sa baba.
Kasi ito, sinarado pa nila doon. Yan banda. So meron na rin, oh. Yan. Okay. So pagka naglakad-lakad ka, pwede hanggang doon. Marikina na yan eh. Yan. Galing ano? Yan. Oh, pwede. Yan. Okay guys, so ito na yun. So hanggang dyan ka lang kasi hindi ka na pwede makakapon, diba? Wala na. Baba na yan eh. Yan. So doon naman, pwede pa. Ayun mga nag-jogging din doon sa kabila. Yun. Ganda oh. Yun. Yan yung street light niya. Papunta doon sa may tulay. Tulay doon sa dulo. Kaso lang doon sa may gitna. Tawag ito. Sinarado lang muna nila. So yan, marami pa rin hanggang dito. Maabot. Lakad sila. Kasi maganda guys. Oh yan. Kita mo yung init. Yan. Oh. Guys, pabalik na kami. Asawa ko guys. Medyo pagod na raw siya. Kaya pa may? Yan. Tapos na guys. Kaya din. Sulit din. Ganda kasi yung hangin niya fresh na fresh. Kasi maraming mga puno doon sa kabila, may mga saging. So guys, akyat tayo dyan mamaya. Ulit. Ganda. Dinidevelop talaga nila dito. So ibig sabihin, pag bumahan dito, hindi na masyadong diba? Oo. Diretso na. Oo. Maganda. Problema kasi natin guys, kaya no, pinabandal-bandalan na naman nila. Ay nako talaga, Pinoy. Instead na tutulong sa kalikasan, gandahan ng grabe. Yan, bibili kami gulay guys. Yan. Kano te? 10 talbo. Yung patola te? 10 lang. 10 lang din? O yan. Talbos tsaka patola. Yan si ate. Itinda. 40 kamote. 10. Pabili po ako ng isa. Dalawin mo ng talbos te. Salad. May barya ka te? Ano yung talbos na kaya na sabi? Ay, sorry. Main niya. Ay, ano ba? Main. Hindi na nagkasalita. Yan si ate. Smile ka te oh. Yan. Mais ba yan? Ayun. Ano yung sa Lilaga? Dalawa ba yung Yan, bibili rin sila man. wala na tawad doon. Wala na po, 50. Pagtawad, ano, Hindi. 50. Sige, yan na lang. Hindi mo 100 dito. Ano nga no? Fresh na fresh guys. Yan. Yung timbang. Oo, kaya nga eh. Wala yung patola guys, 10 piso lang. Ayan, nakit na kami.
Ito yung tapos na yung street light guys. Ano yun, tapos. Ayun no. Ito yun sa baba. Talbos. Yan. Parang nasa probinsya ka, no? Oo. Yung pinagbilan natin kanina. Nadalhin niya. Diba ang galing? Oo. Yan si ate. Kung saan kami bumili kanina guys ng talbos, yan dadalhin niya. Galing siya doon. Oo, galing siya doon. Di ba ang galing? Good job ate ha, good job. Press na press talaga. Yan. Yan. Press na press. So, dun sa kabila. Ayan. So, yan. Mura lang guys. 10. Ang dami na. O, yan ang binili namin kanina. Ito, 10 lang oh. Ito, 10. 10. Samantalang pag sa palengke ito, magkano? Oo, 10 pesos lang. Tapos ang Kasi yung talbos, mura lang din. Yung mais, lagitan. malagkitan, 40 pesos ang kilo. Oo. 60 doon sa atin. Ayan o. Ayan. Diba? Galing. So, tuloy-tuloy pa rin nag-jogging guys. Pa rin yung mga jogging. Iwan. Pa rin nag-jogging. Ayan o. Galing. Pagod na yung asawa ko guys. Yan. Dami pa rin. Dami pa rin nag-jogging. Yan. Ganda ng street light. Siguro ang ganda rito sa gabi. Upuan din siya guys. Yan. Pagka medyo napagod ka, magpainit ka dito, upo ka muna dito. Yan. Yan, upo ka dito. Yan guys. Tapos yung likod mo, pag habang nakaupo ka, yan. Ganda, parang nasa probinsya. May mga puno. Habang nakaupo ka dito, habang yung init, yan, sikat ng init, sikat ng araw, yan. Yan. Ganda pa rin. So, hanggang doon. Dito, kabila. Yan, dami pa rin. Puntaan nyo guys. Puntaan nyo yung lugar nito. Napakaganda. Jogging. Yan. Kung may sasakyan kayo, pwede nyo may parking nga naman doon sa kabila. Meron. Libre. Ayan guys.
Malamang ito party niya. Yan. So hindi pa tapos guys. Ito pala, sakop pa pala to guys ng Quezon City. Yung area nito. Ito, parang may ginagawa sila na naayos pa. Malamang ito gagawin ng parking area. Kaya mga gusto nyo pumunta rin. Ayan o, nakita nyo. Ito pala ay guwampa. Sakop pa ng Quezon City. Kasi doon sa kabila is San Mateo. Okay.